tayong panibago. At ngayon ay maglaro tayo Minecraft ulit. Gagawin din kami. Sa mama ko ako. Hindi ako nakikira mga nalaro. So mag-start game tayo. 1ph. Game Pluto. Survival tayo. Survival lang guys. Kasi madali. 0.20 to kasi madali lang. Oo nga po guys. Gagawa ko bahay. Patag naman natin. Survival lang kami guys. Ito na lang. Ganito ang bahay natin. Bahay ko to. Mansion Marpet. Sa baba nito. Pwede ka makakuha pa ganun? Mamaya. Doon. Baliw yan eh. Diba? Malapit ang magawa ko. Player ako sa survive. Secondly, like for sign. Survive. Amiros. Oh. Tinuro ko lang sa iyo. Hindi ko pa namin alam yun. Oo, dati pa. Nagka-PC ako. Nagka-PC doon sa ano. Sa lugar. Nakapasa agad ang ano. Toss. Diwang ko. Sama sa meron mongkong. Hotdog montong. Sumayaw si Glendon sa restaurant. Naka-bra. Bra. Mansion house. Pink wood. Diba? So, mga tehlag. Dilaw. Second floor. Sa amin ka rin naman eh. Second floor. Magsa-second floor na. Diyan. Sana ngayon na. Bukas. Oh, papagama. Kulay green. Wala na agad dito. Nabato. Ngango. Ah. Violet. Tapos na ang aming house. Yan. Yan yung pinto, guys. Ngab. Lukot. Tagas ko, no? Sobra. Malakas ba yung pistol mo? Malakas din. Re-reload ko dyan. Kasi pinutok ko. Diba kung may ano yan, diba? Ganyan, Diba kung may bala yan na yung barrel, yung pistol, ano yan na may ghost, ay may cheat. Parang cheat na. So yan na nga. Gawa na ang aming bahay ni Janjan. Bro, dito ka! Bahay namin ni Janjan to. Diba na Janjan? Sa survival, magpapapasa daw sa akin. No, Jan?